Hello everyone. Welcome to Semper Item Signature. Please don't forget to like, share, follow, and subscribe. I'll spend time to write your request. Minsan ay may isang kaibigan na dumaan din sa kabataan, panahon ng kagisigan at kapugihan. Sa purma pa lang ay talagang pinag-aagawan. Subalit ayaw kong doon ang focus ng mga talata, sapagkat hindi lihim sa akin ang kanyang mga mabubuting nagawa sa personal man na buhay at maging sa pamilya. Mas higit pang sakripisyo sa paaralang sinisinta. Natatandaan ko pa ang pinamana niyang paaralan, isang talampa sa malayong kabundukan. Ang hirap doon nakasakay man o naglalakad ay talagang tinitiis. Kaya noong ako naman ang pumalit ay gusto na kaagad na makaalis. Maraming taon ding naglilingkod bilang isang guro at nang manungkulan bilang isang pinuno. Kasamahan sa trabaho ay nagkaroon ng ngiti at halakhak, mga puso at mga damdaming punong-puno ng galak. Bilang isang kaibigan, siya ay nakikinig sa bawat saloobin, nakikisabay sa mga tawanan at nakikihayag na rin ng damdamin. Bahagi rin kasi siya ng E4 sa Binavista 4 noon, kaya lang nagretiro na ang dalawa at siya naman ngayon. Kaya para sa isang kaibigan, Sir at pare friend, maraming salamat sa isang samahan, sa pagbahagi ng iyong pamumuno at kakayahan. Ang ating departamento at distrito ay taos-pusong magpapasalamat sa iyo, kasabay na ang katagang sumasaludo sa pangalang Efren C. Lacano. Sir, job well done. Nagawa mo.